What's up mga kalakatseros? Welcome back to Ron's Kitchens. Right now, ang lulutuin natin is ginataang munggo with pork, kalabasa, and some other vegetables. So, this is my second time na gagawin itong ginataang munggo. Yung unang gawa ko, ang sahog ko naman doon is seafood, squid, and fish. So, right now, pork naman. So, without further ado, ito po yung mga ingredients na kailangan nyo for this recipe. Okay, so munggo, pork, kalabasa, malunggay, alugbati, garlic, Knorr pork cubes, onions, first extract ng coconut milk, and yung second extract ng coconut milk. Okay guys, so first step, since laman yung pork natin, wala masyadong taba, maglalagay lang tayo ng konting oil, and then gigisahin lang po natin yung pork. Okay guys, by this time, so pwede na natin ilagay yung garlic. Medyo natagalan lang tayo pagka luto ng pork kasi frozen yung pork natin. And then, yung ating onions. And then, can add now yung ating munggo. Lagyan na rin natin yung first extract ng coconut milk. And then, pakuluin lang natin yan. Saka natin ilagay yung first extract ng coconut milk. Okay? Okay guys, since kumulo na siya, pwede na po natin ilagay yung ating first extract ng coconut milk. If kailangan maglagay ng water, tansyahin nyo lang. Yan. And then by this time, lagay na po natin yung squash natin. Para sumabay siya sa pagluto. Optional tong squash. Gusto ko lang kasi merong squash. Masarap kasi. Yung ating pork cubes. Sobrang dami na itong makakain nito. Siguro around 5 to 8 persons. Okay, so hayaan lang natin na maluto yung squash. Okay guys, so by this time, pwede na natin ilagay yung chili para maano yung anghang. Pwede na rin nating timplahan yan. Salt, black pepper, then mix na natin. Tapos tikman natin kung malasa na. Para ilagay na natin yung alugbati tsaka malunggay. Kung mahilig kayo sa maanghang guys, pwede nyong isain yung sili.
Ako, sakto lang. Gusto ko lang ng konting ahang lang, hindi masyado. Kaya hindi ko siya pinisa. And, lagay na po natin yung alugbate. Sabay na rin natin yung malunggay. Ready na to guys, luto na to. Sasalin na natin to sa serving plate natin. Okay guys, so luto na po yung natin, magsasalin na tayo. Okay, here we go.